ba kailangan? Alak? Pera? Alak. Babae? Boss, may tumawag sa'yo. Araw-araw naman kami naliligo. Kasi bago ko maligo, ako'y nagluloklo. Boss, may tumawag sa'yo. Sige. Busy ako! Uy! Pare, ikaw ba yung bagong lipat dito? Boss, yan ang bagong lipat. Silang bagong lipat. Ganun ba? Kayo pala yung bagong lipat dito, no? Huwag kayong mag-alala. Kami bahala dito. Basta tandaan mo yung mga pagmamukha na to, no? Opo. Kami yung mga siga dito. Opo. No? Opo. Sige. Saan pa pwedeng mag-inom dito? At ako'y nauuhaw na. Opo boss, doon po. Meron pong inuman doon sa likod ng bahay namin. Sige. Araw-araw naman kami naliligo. Kasi bago ko maligo, ako'y nagluloklo. Ibig sabihin, dito mahihinto. Ang marang sa amin ay basag ang bungo. Oh, shit, bro! Pagpatuloy nyo lang yan, mga bata! Nice! Ano ba? Ano ba kailangan? Alak? Pera? Alak. Babae? Let's continue it. Magsuga lang kayo. Kupal ka ba? Nice! Yan! Ano boss? Ayos na boss? Yes! Continue, baby! Grrrr! Ano ba yan? Lagyan mo ng konting heart! Alam mo naman! Kakumpalan niyang pagkihina mo, boy! Ha? Boss, may bisita. Anak ng pokwang panis na binalot bulok na kangkong. Sino ko mga kupal na to? Anong kailangan nyo, boy? Boss, hingi lang po sana kami ng konting tubig na mainom. Kami nauuhaw na kasama ko. So si tatay, hindi pa nakainom ng gamot, boss. Baka pwede po kami humingi ng konting tubig. Boss, hingi lang po kami, boss. Okay lang po. Akala ko anong gusto niya, no, boy? Baka wala pang katapusan. Katapusan mo na kung naghahanap ka ng problema, boy. Pero kung yun lang kailangan mo, why not? Libre ang fresh water fixing with H2O. Sige po boss, inom na po kami. Mga ano, mukhang tagli tayo dito. Mali yung pinasukan natin. Pero dito na lang. Pag binangko ng tato, tatakbo na tayo, ha? Ha? 1, 2! Guys, salamat pala sa mga guests namin ngayon. At ito sila, magpapakilala sila. Ako nga pala, Fallen G. And the Facebook account is General Romel Ables. And shoutout nga pala sa babaeng pinakamasayang nakilala ko ay Raditera. At sa isa mga pinakamasayang nakasama ko, Casey Santos. Shoutout sa iyo, mga bebe. Shoutout nga pala sa asawa ng tropa ko. Shoutout nga pala sa mga Martes dyan sa mga bataan. Shoutout. What up? Shout out. Papakilala naman pa ako sa Edward Torste. Martes, no? Ano po? Okay. Yun lang po. Shoutout kay Edward. Edward na hindi mababano. Si Edward yung height puta pang unano. Ito Ano pala, sa mga taga-Papaya, Barangay Papaya, Kasug Batangas. Sa Martes. Shout out dyan sa White House, Night Cavite. Nice. Shoutout sa inyo lahat. Hello sa taga-Labo. Ingat kayo.